Ayun po mga kabangbang, kami po'y aakyat na sa stage. Hello mga kabangbang, let's welcome to the vlog. Yes, good news! Dito na ako sa Iloilo. I'll be working here in Iloilo. So, wala lang. Nakain na kaming tatlo. Yes mga kabangbang, dito po tayo sa Fort San Pedro. So, in my front there, pakatunan siya sa may nasa Libertad, and on this side there, dira na siya ang fort kung magkadto kita sa ibang nga lugar. Sa ibang nga lugar agi sa barko. So dira na siya nagadung pa ang mga barko like from Cebu, no? So here langgit ang aton nga Fort San Pedro nga drive-in dining area. Subong meron na cover ang restaurant, so pwede na kita din ka stay. LG V30 nga phone. Di ba daw night mode? Yeah, night mode. Ayan, siya po yung photographer hobbyist nitong photo. This is not mine. Okay, mga kabangbang. Ano siya, i-friend nyo siya kung gusto nyo mag-learn this one. Tapos i-subscribe ko na sa akong YouTube channel. Same vlogging. Yes, subscribe. Thank you. Ano ba siya nga photos? Okay, let's scan more photos. O, diba? Lagi ko yung nagsala. Yung makatuta. Di pa, pwede mo kaming kuhan picture. Joke lang! Siya, gini nga. Di ba kayo sa iPhone ko? Hello! Ano naman yung mo hobby, Dia, sir? Fishing. There. You know mga kabangbang, per me ako sa molo, punta sa Esplanade, damo to naga-fishing. Oo, tapos. Damo sila naga-fishing. Pwede rin. Sa din, napiyap. Okay, sa Molye. Sa mga kabangbang, alam niyo na, pwede kayong pumunta dito sa The Fort San Pedro. Dira kami nag-dinner sa Gina, oh. So, pwede ka maka-walking, diri, kakadto sa shore, then diri makapag-fishing. Yay! Nga makadto? Nga makadto? Nga makadto? Masaka sa stage. Masingalo. Masaka kami sa stage mo na ako. Gamidasan. Nga ako si Zipper, gaburo na akong video. Nga kung ikaw daw namin ginawa. Ayun po mga kabangbang, kami po'y aakyat na sa stage. Aakyat lang po kami sa stage. Ay, wala sa stage. Wala na stage? Ay, nakakas na. Wala na sa stage. Our first contestant, Marvin, clap your hands. Thank you so much. Our second contestant, Beaver. What's your platform? Thank you so much. The third runner up. Hindi po dito nagtatapos sa ating vlog. At see you on my next vlog. Bye everyone! Ayun po nakakapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!